oh. Yo, no. Hold it. Then si Alex. Yun. Boss. Ayaw mo tumingin, ha? Hindi mo lang ipapakita niya sa babu. Ayan si boss, oh. Trabaho na naman. Dito tayo ngayon sa, chops, bowls, and noodles. Mag-lunch. Si Mayores. Si Kosa. Ay, si Warden pala natin. Si Kosa, Isatlo. Tulog pa ako, eh. Let's take an order. Chiksilog. Ito chiksilog. Ito tapa. Ito ng goto. Ito yung first time mo sumakay ng aircon na jeep sa Baguio. Ba? Oo. Hindi pa ba? Ito yung first time mo nga Dito sa Baguio? Oo. Papuntang Aurora Hill. Aurora Hill. Hindi ako sigala eh. So gala ako. Ha? Gala ako. Gala ka. Kosa si Alex. Ayan si Alex. Kasama niya yung Hema Guild. Sa dulo pala sila. Sak. Bagsak. Whoopsie. Hop. Dito na tayo sa green smoothies mga kosa. Yo, no. Yo, no. Yummy green smoothies? Yun. Ay, ako ba yung tiniyaw, ha? Ikaw din yung i-content ka sa cellphone, eh. Ano yan? Ganda. Ano yan? Ano yan? Ano nga? I-block mo yan. Ano yan? Magaling din kasi sa chalk art si Jmar. Kasi kuha sa alu at kuha sa ice. Kakanya-kanya rin. Suwarte natin taga-awat. Yun, pagod na si Artea Studio. Jmar Wesley tumulong na rin. Ito niya naman. Yo, ganyan kagaling. Ganyan sila kagaling, grabe. Yo, tapos na. The ending, pinipicturean ni Jmar si Artea Studio. Look ko, makabago na ganito. Ngayon ko lang na-experience to yung tutunog siya pag okay na yung mo. Ito sa Everything But Cheese. Stig naman. Ang galing. Hey, press it. Yan na. Ano? Hold it, Ice. Hold it. Oh, come here. Oh. Thank you po. Ha? Yung ano? Athletic ball ba yan? Oh.